Idagsubli ako maitri sir, ito nga banda. Ito yun eh. Idiyandag ito sir, kuna nang brang, kuna na sir, nakapigbig sa nga mango, inisbigtado nga tila kayo ko din eh. Mag-iba sir, nagtataraya nga ana. Rabang iba ba dito, Diyos me, ito. Ngam nakababa mo itong sir, so nang aming na, ano, di utot na. Okay. Di adak pa lang ito sir, di ibabak nga kasta, dahito nakababaan. Kapag iso nga buka, kagaya ko maser. Nakitag di asong may nga, malambing di asong sumursurot ko na nga angak ko na nagat pet lover kami mo. Tiso nga tambok agbag di asong may. Okay po. Gabot at titi, tungo nagkasya-kasya sir di asong may. Nakitag di damanang dito di nga. Ni Mang Walding, natublak ko na da sir. Kinita ko na bumabak. Kung sir, awang mo ti asawa ko. Ayan na, ito yung mga, ititikwa na ma'am. Ikatong sir ni. Dito lang sir ni. Dito may isa, dua, talo, upat. Di may kaupat nga kalang ma'am. Sir, kapag tataan dito, nagigyan kita bakbaka kami sir ni. Okay. Eh, di kalma ma'am, napigsa nga minti tudo na di kalman? Hampay sir, hampay nagtudo idi. Sala nagtudo idi. Adaka, i-rescue dito sir. Okay. Ito na. Iti karita gundaway mga ka-JCQ keta mismo nga adda tayo dito barangay Laureta, iti ili ti Solsona, Ilocos Norte. Gapuan na mga ka-JCQ ta idi malam kalman ket adda iti napasamak apan nakakimat iti maysa a senior citizen ada itoy ket ni Tata Oswaldo Baltasar. Sigon diti panagisalsalita tayo dito'y asawa na mga ka-JCQ ket na biglalatan nga adda iti nanabsiit wano daytoy ket napigsa akimat na daytoy gagayem kabsat ket isu iti nakaalaan na nga nakimatmatan daytoy senior citizen mga ka-JCQ. Nung makita tayo dito ilikodan tayo gagayem ken kabsat ket sigon daytoy asawa na ket masansana nga adda dagiti makimkimat dito nga lugar. Gapuanan nata sigon kanyada ket i-recap da payan dagiti tawa wano dagiti ridaw da gagayem ken absat no kasta nga madlawdan nga gurgurood ken agkimat-kimat. Ngem idilaing malem kalman mga JCQ ket kasdemeten iti napasar detoy maysa a senior citizen iti karayto nga lugar mga JCQ. Inti buyan dito panakisasarita ti JCQ online TV channel ti asawa daytoy nakimat mga kaibigan. Ma'am, mabalin lang istoryaem no kasanot pa nakapasamak DJ pan nakakimat ni Sir idi malum kalman ma'am. At yung mga duwa nga babae nga kaanak ka. Tatan. Yung maturog iya sir ta. Idun una na ngamin gaputa. Tertermaanan na data sir. Ay pa maturog ak man ijay mabalin ko naginti ada ko tsun medyo sir. Madalapos na ako na. Ay, madalapos kayo ngayon kalit na maturong. Ijahin ko na natadapi. Dito kusina mi sir ni Sirok Timangga sa kusina mi. Okay po. Katatan. Di na pa na akong sir. Maturog sir ng mga puti umay. Kuna digijay umay sir. Natanan ni Auntie Maribel. At diyan maturog mo madibagbagina. So nga maturog ko na. Di binaybayan na sir. Ano ko nga min ririingan. Isuna. Tapos ayat isuna. Dan sir hindi makariingan. Elgod mabisin na. Ang dali nutok na tuyo hindi. Ito kumat ka nang gabot na kagagapot na sakit hindi sir nabasublan na. Okay po. Kasi kumati ka nang gabot na kaya kung sinapudot. Nagludot ni anak. Models. Itatalulutok ito itaan niya. Kan may pagluto kami di sir nagbagyo. Itatan hindi naluto kung pinatay ko sir. Yung nagtutungawag pa lang ito na may bagit. Kita kisun ay warwar na di talo nga ba kami dyan. Yung madadagtag sir ito ay aduda mat. Tapos dagiti akin ko sir ano. Dadagtadama ng nitak adamang bedi. Itatan sir idi may nasubyan dito may isang baka siguro. Dito nga min guruod nga mapagbit lang pa na. Okay. Tatan ko na sir, adang amin dito electric pan kan bado tagterterman ito sa rin baba na ugali nakagagagot nga nakaparpardas nga agputi-puti sir una tatang gabot na masyan na mo sir ng tibala ko idi siya ting mangipan jay baka mang jay baka idi
Itatan yung mga nagpailang ko nagkarta mabisin na kuno na eh. Okay Yung po. itatan na pangpimpan hindi. Idagsubli ako maitri sir ito nga banda. Ito yun eh. Hindi ang daging ito sir kuna nang brang kuna na sir nakapigbig sa nga mango inis bigtado nga tila kayo ko din eh. Magiman sir nang tartaraya nga ana. Rabang iba ba dahil tayo pirsimento. Yung nakababa mo itong certa, so nang aming na, ano, di utot na. Okay. Di adak pa lang ito sir ne, di ibabak ng kasta. Dahil ito, nakababaan. Kapag iso nga buka, kagaya ko maser. Nakitag di, asumi nga, malambing di, asum, sumursurot ko na, angak ko na, nagat, pet lover kami, mo, tiso nga, tambok agbag dito, asumin. Okay po. Gabot at titi, kung unang nagkasya-kasya sir di asumi, nakitag diti, damanang diti, di nga, ni Mang Walding, natublak ko na da sir, kinita ko na bumabak. Kung sir, awa mo ti asawa ko. Ayan na, ito ma'am, ititikwa na ma'am. Ito kung sir ni, dito lang sir ni, dito may isa, dua, talo, upat. Di may kaupat nga kalang ma'am. Sir, kapot tataan dito, nagigyan kita bakbak kami sir ni, okay. Eh, di kalma ma'am, napigsa nga minti tudo na di kalman? Hampay sir, hampay nagtudo idi, sala nagtudo idi, adaka, i-rescue dito, sir. Okay. Ito, na. Okay. Nam na minsan nga nagkimat ka din agundaway ma'am? Nagpigsa, hindi na pang ko, kitaan ng tawan, kaputan ang gugungan, natublak ni Mang Waldingan, kunadag, taray, damot di, abirat ko nga ni Mang Lato. Kaya, tamok, hindi nakakastaan na, nakita ko matita na po, napaklib mo ti asawa ko. Nawarwara ang amin nga, dagiti, sapsapin na sir, ti cellphone. Ay, napigsa Jackie Mat. Sir, tas DJ Butchus na sir, kung ano, nagbalbalin nga dito. Dito Butchus na siya niya, okay. Ayan. Okay, ipagpakita ni ma'am, di asawa nawarwara di Butchus na sir. Pero may Butchus, awan, nagbalinan na. Sinisipi na mo pelang ito. Idi nablaang ma'am, ano, sigod nga na to black isuna? Sir, ato nang ni Mang Walding na to black ko na ada. Awan poot na idin ma'am. Awan sir, nakabaliktad tapos napangko pelang ingkas jay sa ako pa, kunong sang-sangit ako. Idi na pan mo inarayat ma'am, madi makasao idin? Sir, nakadyo ba si Dina na, tapos inatatin ko lang nga apo pa. Agang angas pa lang idi ma'am. Ang sir, ang nervyos ako. Okay. So idi umay da rescue after DJ panang arayat da dita ma'am, tapos ingkabid da dito'y RHU, awan angas na nga ta idin. Kung sir, idi in CCPR din kasi damot pa lang ito sir nga ginastada. Dati nga may ma'am no kas lang napigsa tikimat kang guruod, mapapan iti taltalon. Sir, ipalag na pa ko dito ita. Nakimat pa dito idi manan, kikimatan tas itag diso tikimat. Ay so han isuna mabuteng so dito location yo or dito location yo ma'am. Alis nga min nga dito kas nang makimat. Di kimat pa saray agkimat-kimat dito ni dito agapoy itan. Agapoy no kwa. Anyat nga ninamnama kasi ma'am. Okay. So ada itikas lang may padanon mo kadagit ay kakabsat tayong kalikagom na tumulong ma'am. Iti ka rito nga napasamak ti pamilya yung kadagit agundaway. So ada itikas lang kayat mga may padanon ma'am. Pakaamom kadagit ay kakabagyam. May dakitan sir. Or tulong nga maitad kada kayo. Mo pa nga mapag susilpo ti pampanunot mo ma'am. Sir, nalibod di alas 3:30 di dyan. Ano pa pulos na naturog ka daw. Apay awon pay gayam ti bangkay ma'am. Talong kami di dyan kasi sir na napambinabintayan sir ng nalpasan. Dududwa di dyan at data na pandayin delivered dagiti duduma sir. Year oray lang may dai pa. Bantayan mi naman makapamit. Manot anak ni sir ma'am. Ako di anak ni sir ng nagtarating kami lang ti lalaki kang babae sir. Okay, adadat ti tata ma'am. 19 na tayo borodot ni. Ni sir man nalon po. Sir, nagagot. Bukod yun dati ma'am, dati ano na.
Ba't lang sir, nagbibingay daw nga gagab sa atin, bali dahil lang sir ko kami sir ni. 1, 2, Okay. 3, kasi di lang sir. Okay. So, naipatang pwede ito nabubuot dito pagpagay misang ngimik kada Okay. nagrara na amin tika na malas. Okay po. Sige, ma'am.